Meron lang po kasi akong nakikitang mga issue dito po sa mga infrastructure projects. Nakita ko po yung bridge na ang dami na naman pong mga particular comments, hindi natutuwa, yung iba natutuwa. Well, in fact, sa akin po, straight to the point, talagang ang mga infrastructure na mga gaganyan, mga malalaking projects na yan, bago pa yung mag-umpisa yung mga projects na yan, may mga structural design, may mga design po yan, na submit po yan sa top management kung anumang company po ang gumawa niyan. Kita rin po yan ng mga CEO, yan po. Yung mga director ng mga matataas na posisyon dyan sa construction na gumawa po ng mga ganyan, yung mga operation, ayan po. At saka yung mga project manager, planning engineer, construction manager, QC manager, quality yan, QC, safety manager, quantity manager, yan. Nandyan po lahat, yung mga purchasing department, contracts manager, talaga pong binubusisi naman po yan. Ayan. Ngayon, ang tanong, kung ano ba talaga ang ginawa, paano ba talaga yung prenoseso, paano ba talaga ginawa yan, kasi may safety protocol yan, mayroong sinusunod ng mga sistema yan. Hindi naman basta-basta gusto mo magpatayo ka ng mga bridge, patayo ka na lang, hindi naman po ganun. Kompleto po yung kwan yan, maging sa soil pa lang, ini-study na nila yan kung anong classification of soil, ABC ba yan, o anumang classification yan. Yan, ano man yung mga dapat na ilagay, yung mga girder type yan, tinitignan po lahat yan, matalino po mga Pilipino eh. Dito sa Saudi talagang kitang-kita yan, dito nakikita po lahat yan. Hindi basta-basta bibitaw kasi may mga consultant pa dito eh. Kung may consultant din yan, nakikita rin yan, yung mga consultant. Tinitignan po yan ng mga consultant din. Kaya hindi basta-basta yan na ganun yung mga nangyayari. Ano po? So, ganun po talaga. Yung mga lahat po ng mga projects, tinitignan po yan. Ayan. May restrict yan. Pagkatapos yan, kino-commissioning. Yan. Hindi basta-basta yung mga girder, kailangan dumadaan po sa quality control. Ayan. Tsaka hindi man basta-basta maski sinabi nating na girder, during sa pagpipit up pa lang ng mga girder na yan, eh, nakikita na ng mga gumawa niyan kasi pagka-pit up, titignan ng mga QC, tapos baka di natin alam kung may welding, tinitignan din nila yan, ini-NDT, kaya nakikita lahat yan. Pagkatapos niyan, bago pa may turnover yan, mayroon ulit commissioning na sinasabi, mayroon pang pre-commissioning, mayroon ding commissioning. So yun yung tinitignan diyan. Hindi lang basta-basta na ganun na lang yung gagawin. Kasi tinitignan nila lahat 'yan para maibigay yung may turnover yung project na maayos. Ano po? At saka kaakibat na yung safety diyan bago pa nila ma-achieve yung good quality ng goal na yan para ma-erect yan, matapos yan, mga ganyang bridge, ay nangyayari yung mga ganon. Sa investigation, kung mayroon namang load capacity yan eh, hindi naman basta-basta ganon na lang, makikita naman yung mga load capacity, kung ilang tulinada ba yung kaya niyang resistance, kaya niyang buhatin, kaya niyang dalhin, makikita lahat yan. Yan, nakikita lahat naman yan, may mga safety, may quality po yan. So sa mga ganong bagay, ang ibig sabihin nun ay tinitignan nila ng mabuti. Kaya meron din mga kanyan eh, meron ding mga risk assessment, ganon, kapag alam nila kung ano lang yung dapat dumaan dyan at kung ano man yung capacity at mayroon din silang target kung ilang taon yan, ilang dekada ang pwedeng hanggang magamit pa yung mga ganyan ka-advance po ang technology. So
Yun lang po yung masasabi ko. Hindi po dapat nagbabangay-bangayan, pero kapag ka sinabi na mayroong aayusin, ayun siguro yung mga na-findings, pinakamaganda na yun. So, yung opinion ko, yun lang yung opinion ko sa bagay na yan. Saka sa vlog kong ito, yan po yung masasabi ko, kaya dapat maging masaya tayo sa katotohanan, hindi po yung kung ano-ano yung iniisip natin. So yun lamang po. God bless and good afternoon, good morning, good night.